So ayun, good day mga kabasyong, welcome sa aking channel. So may bisita tayo from Fairview, Quezon City. Ayan, ito ay from Fairview, Quezon City. Connect ko yung mga vacuum lines nya. Timing, idle, during, idle lang. Vacuum reading. Hindi ko na napakita kanina, nabagsak yan, magalaw. So kinorek ko lang, may mga balik-baliktad. Tapos 10 degree before top dead center, then lagay ng manifold vacuum kasi sobrang advanced. At take note, malamig yung makina. Pag over advanced kasi mainit ang makina, mabilis ma-worn out yung parts natin. Andar ng andar yung pan, mabilis umitim ang ating oil kasi naluluto sobrang. Edited yan ha. So ayan, na-check ko na lahat. Vacuum leak pala, may vacuum leak sa secondary. Biak yung ano. Asan yung hose niya, kabaso? Ayun yung dinampot ko kanina. Ito. Nakataob siya, hindi kasi siya halata. Nakaganyan siya. Ganyan. Yan, hindi siya halata na basag. Pag tinignan mo, basag. So nakita ko yun, na-correct na rin. So yun, update, mag-ano kami ng test drive nito ni Kabasyong. Working ang advancer, okay yung distributor, so okay na. Test drive na lang. Tinanggal ko pala yung auto choke kasi tandaan nyo mga Kabasyong ha, hindi naman, oo sabihin natin gumagana, pero ang operator nyan is ito na nakakabit sa BBSB. So kahit na meron ka na ito, kung wala ka naman BBSB, useless, parang ewan lang. Sorry for the word pero yun talaga. So i-adjust pa ako, i-adjust ko pa yung dashpot konti, tumukod. So yun lang, update mga kabasyo. Big Body from Fairview, Quezon City. So ayun, good day mga kabasyong, test drive kami. Bisita natin EE100 from Fairview, Quezon City. So bumisita si Kabasyong, naka-aircon kami mga kabasyong, bisita si Kabasyong kasi nga may mga concern siya, may mga parts daw na kailangan palitan. So testing namin kung needed pa ba o hindi na. Then observe ko yung gasoline consumption, Kabasyong. And yun nga, hinahanap niya kasi gusto tumipid. Mga ginawa ko rito yung vacuum lines, inayos na natin. Timing naka over advance, working yung kanyang manifold vacuum, saka ported. Wala nga lang BBSB, so kinondem ko yung auto choke niya muna. Ibabalik na lang kasi may pinakita siya sa akin video mga kabasyong, nag-i-spark. Sabi ko lang niya, sasabog ka dito. Tipang ko na lang yung kabasyong mamaya pagbalik natin kasi may isa pa akong hindi na tipan doon. So yun, ongoing yung test drive. So ilulong namin para maramdaman niya yung diferensya. Tsaka to actually para siyang hindi umaandar. Tahimik. Nice din natin yung niya, yung kanyang aircon idle during aircon, supposed to be 1,000, and ang kanyang idle is 800, not 850, 800. Sa mga 4AF engine, 750 to 800, depende sa set nung siyempre may mga luma na. So to nakabasyong nakarektapan siya ngayon, no? Nakarektapan to. Kaya
advancer na ito mga kabasyo. Kita nyo, ang bilis niyang kunin. Hindi siya matagal. Pagbuo talaga ang advancer, ang ganda. Ganda hatak ng sasakyan. Wala naman siyang usok. Siyang usok mo. So yun, malapit na kami. Drive kami ulit Binalonan Airfield mga kabasyo para mahaba-haba. Pag super tirik ang araw, mainit yung aircon, pero okay naman siya. Sa bagay hindi pa naman siya tirik eh. There's dos. Yung dito tayo. Tingnan natin pag biyahe doon, wala tayong kasunod. Ay, ito yung sa airport. Yung kung gusto niya mag-walking, dito. Diretso. Ayan, pinahalat na ni Kabasyo. Sayang. Section eh. Sayang. Sige, ibalat mo. Sige, mahaba-haba pa yan. Bayan, sige, para. For ano ka lang ba? 5. Hindi, sa ano? Kwarta po. Partner na. Nakasagad po ngayon sa Pero hindi ka pa naka ano. Pero ibubuga po, okay, sige. Sayang, 120. 115 no? 115. Oh. Kulang na lang 5, sayang. Balik sir. Hindi na pwede kasi may bahay na dun. Ito yung walang bahay. Putol na yan, Kabasyo ha. Babalik na tayo dun. Dito rin tayo dadaan. Ayan. So yun, nag 115. May ano kasi kanina, may sasakyan kaya nahintaw. Yung maggagano na tayo. Bababa mo dyan. Gabi, ang daming tao dito sir. Ay, pumunta ka na rito? Opo. Oh, marami tayong tao Wala dito. nga to sa ano sir, Google Maps. Dahil tao dito kasi maganda mamasyal dito. Tapos, alam mo ba pati kami, even me and my family, we stay here, nagko-coffee break kami. Oh. We have the Maganda dito. may dala kaming yung sasakyan, tapos may dalang Camping upuan. chair. Oh yes, the camping chair. So yung ano ng paligid is napakalamig. The ambience. Yan. Okay. So here, maraming mga pulis naman dito nagpapatrol, kaya all
all safe naman. Hindi lang masabi ko maganda ang ano ng Binalonan. Madami rin tao. Ang daming tao. Maliwanag pati kasi yung mga ilaw na yan. Yun, lahat yan sir nakabukas. Oo. Sa Yun, malayo yung mga tao. pasakay. Yung mga tao na kasi dito eh. Ano, hindi tayo pwede. Narulot na. Yan. Tama yan. Dadaanan natin yan. So ayun. May diferensya ba Kabasyong? Si Wala Kabasyong. po, wala. Yung ano lang, yung napansin mo ngayon. Ngayon. Sa ano Mas nang gumanda po yung ano yung response ng gas pedal. Gumaan. Konting tapak lang ano na kaagad. 2K ganun. Unlike sa dati mabigat. Tapos yung minor niya po mas gumanda yung minor niya ngayon. Kasi nung dinala ko po dito, minsan parang mamamatay siya, naghihingalo ganun. Nagbabagsak ng 500. Tapos malikot po yung RPM, gumaganon-ganon. Ngayon okay na po. So, ang na mga nakita kong possible cause doon Kabasyong, yung secondary natin may vacuum leak. Nakahigop yun ng ano ng dumi. Yun ang tadya ko ha. Kaya nung hinantyo ko kanina mga Kabasyong, nag all goods in the hood siya. So, ganun lang muna ang gagawin nyo ha. Pag nagmalikot yung RPM, pwede nyo munang iganon. Kasi nagalaw-galaw na din daw itong ano na ito, carb. So si Kabasyong from Fairview, Quezon City, so all the way to Pangasinan, nagpagawa. So, tsaka may pipikapit pa yata, loan yun, matutuloy ka ba? Hindi na. Hindi na sir. Hindi na daw, oh. Ayun lang. Kasi all goods in the hood na. Ako na nagsasabi ng Kabasyong. So yun lang mga Kabasyong, pabalik na kami ng Lawak. Maraming salamat sa panonood sa aking YouTube channel and Facebook page. Kung di ka pa nakasubscribe, please do subscribe to my YouTube channel and follow my Facebook page. Yun lang ulit. Maraming salamat. God bless.